ganyan lang, masakit na. Hindi mo na maangat. Ngayon, naangat na. Malaki na ha. Kumanda ka, totoo sinasabi ng mga gagamo mo, papatayin ka talaga. Ito na yung susunod. Susunod ka talaga. 40 days ka lang ang asawa mo. Baka hindi ka abot ng isang taon, pamamatay ka biglaan. Huwag ka mag-alala, nireverse ko na yun sa kanya. Naalala mo to? Yung daliri mo pala kanina? Itawag mo na yan. Pikit. Naalala mo to, di ba? Yung kanina lang, pikit. Amin. Ito yung tao, pikit. Wala na. Wala na sakit, di ba? Dudurugin ko. Sasadyain ko talaga. Wala na, di ba? Ito yung mga elemento kanina. Ito yung kaninang masama, kaya sineryoso kita. Ito yung kaninang kumukuha ng kamatay ng buhay mo. Wala na. Naputo na. Wala na, di ba? Hindi ka tulad kanina, napapasok siya. Magaling yung nagdarasal sa'yo, black magic. Black magic. Ano ba ang mo ngayon? Nangingina, pero masarap sa pakiramdam. Ganyan talaga yun. Maswerte ka. Maswerte ka, nalabas ko ni Papa Dito. Okay, upo ka na rin po. Para magalaw na yung tumutunog, para mawala na yung tumutunog. Hinga ka ng malalim, para ayos. Sige, face mask na. Magtagasang pa kayo? Saan sa Nubesia? Ha? Kuya po. Shoutout dyan sa mga taga Nueva Ecija, Pulapo. Ha? Ano? Dampingwan. Dampingwan. Black magic yun sa kanya. Magaling yung nagdarasal sa kanya, hindi ako nagbibiro. Pag mahina yung mga manggagamot nito, tigok to. Kasi sinakta natin, kailangan natin to, dasin na natin para hindi na makabalik. Pagpaprovisyon lang ito. Ngayon, angat mo ulit kamay mo. Para, yan, nakapagpahinga na. Wala nang gano'ng sakit, tumutulog na lang. Sige, kaya na. Gagalitin ang mga hangin mo. Sige. Straight. Baba kamay. Ilang years mo na ba itong sakit? Matagal-tagal na pala, isang taon. Masakit to ha. Hinga ka lang ha, pag sinabi ko hinga, yung sensor ha. Huwag mo gagawin ha. Huwag mo hinga sa akin, huwag gagawin. Hinga, hinga. Hindi pa. Hindi. Hinga. Hinga, last. Last na to. Hinga, hindi gagawin. Baba. Bantay mo lang. Yan mo, close open. Close open. Open, close. Close. 16 minutes. Masakit pa? Namamanid pa? Okay. Galaw-galaw mo kunti balikan, parang ganito lang. Yan. Yung kabila. Baba, dahan-dahan lang. Okay. Tapos ikot-ikot mo. Kabila. Tatlo pa atras, tatlo pa balik. Yan. Para mawala agad yung pamamanhid niya. Yan, ganun-ganun yung mga daliri mo. Nakaramdaman mo kung anong pinag-iba. Anong pinag-iba? Yan. Iangat mo na, hindi na siya namamanhid. Iangat mo, katulad kanina ng ginawa mo. Huwag mo lagyan ng power. Baba. Tingnan mo kung tumutunog pa. Yan. Tumutunog pa. Bagya na lang. O, sige. Ganito. Bitaw ng face mask. Lagay sa bulsa. Ganito. Ganyan. Silit ang dibdib. Relax lang. Kalmado yung hangin. Sige. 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 Okay. Relax. Magsak ang katawan. Yan.
Hinga na malalim. Tama na. Tama na. Hinga. Release. Bitaw. Daan kamay. Ako na daan. Lock lang. Jangan pa. Ya. Dalam balikan. Jangan belak. Ayo. Pakai itu. Awak. Guna. Guna. Pahinga. Pagod yan. Pagod pa yan. Yung gaganon niya kanina. Antay mo makarecover mo sa 2 minuto. Hinihingal pa yan. Kaya namin siya tubig. Yung tubig na. Ayun pala yun. Inuba mo na kaya tubig para bumalik yung lakas mo. Para mabigyan ka ng spirit. Ano pa rin dam? Straight body. Iangat ulit yung kamay mo. Pagdalaway mo. Ano pinagay ba? Magang na. O, naangat yan eh. Kanina, ganun lang. May totodo niya na. Kanina, ganyan lang. Ngayon, natotodo na. Bawal yan ganito ha. 3 araw hanggang 5 araw. Pwede kung kaliwete ka, pag sa pet, pwede yan. Ganito. Pero kung lalagpas pa sa balak ka, huwag mong yung gagawin yan. Pwede yung bumuhat, sumunto, magtula, maglambara, itulak, maglaba, magpakain ng aso. Ang bawal yan, ganyan. Kung para ka nangangati. Yan, bawal yan. 3 days, 4 days, bawal yan. Kakapapasok ka na may frozen ka kasi. Ha? Ito na po kasi, kuya. Sige. Sa gate. Hindi na sa tanda. Kahawin po yung rod. Ganon. Ganyan. Straight. Balita lang din eh. Kabila. Ito paligid talaga ito. Ang bilang niyan everyday, Sila lahat palista. 16. Umaga. Ang bilang niyan sa umpisa, 1. Hanggang maka-8 ka na, ganyan. Atakin mo. Pabayaan mo lang siya hanggang straight. Magaganit yan, parang hinihila yung mga latit mo. Pabayaan mo. 8 na. Dahan-dahan ang baba. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pali 16 yan. Ganon din yan. 16. Ha? Tapos ganyan lang yan. Exercise yung umaga. Parang nagpapakain ka ng pato mo.
Habang nagpapakain ka, naggaganong-ganon ka, oh. O, mali mo, mag-exercise din yung pato mo. Mag-exercise sila, sinunod sa kain. Mga gano'n na. Excuse po. Tagalan tayo. Hindi ako nagbibiro. Seryoso yung sinabi ng mga gagawin. Magbabagal ka tanay na ako. Malalala yung mga sa kanila ito, papatay na. Oh. Angat ulit. Try. Maluwag na, no? Lagyan na lang langis. Pahinga ka na doon. Akin yung tubig niya. Para makapagpahinga niya. Salamat. Taga saan kayo? Oh, kaway na. Kaway na. Oh, thank you so much. Hindi ko sukat na kalay na may papatay pala siya. Kita mo yung nala. Tanong kita, yung nakapikit ka, may nakita ka bang madilim sa... Di ba pag nakapikit ka, katulad dyan, nakatapat ka sa ilaw, makikita mo pa yung liwanag. Madilim ba yung pagkapikit mo? Hindi mo na? Saka gaganon ka. Hindi mo napansin, gumaganon-ganon ka na. Wala siya. Gusto ko sana kunin kaso bibigay yan. Hindi biro yung kalaban mo. Kita mo, konti-konti lang ginagawa ko sana. O, baka tingnan mo, baka nagdudugo yung mga pako. Wala sugat yan. Hindi pa ako nakasugat ng ganyan. Meron pa nga yan dito, akala nila, idiipit mo yung mga daliri nila, hindi nila alam. Hindi yan iniipit, nakapatong lang yan. Iipit nila yan ang konti lang, parang, gano'n lang. Pag lumaban, pero pag hindi lumalawang, huwag mo siyang pumpersahin. Meron kayo, wala kang sabi, kahit ipitin mo yan, masasaktan ka lang dahil nakasadya, pero hindi gano'n, parang mas masakit pa ngayon kagat ng langgam, yung antik. Kaya alam ko pagka sinasakyan. Meron yung pumunta rito, nagpagamot. Wala pa nga akong ginagawa. Sinasabi niya, huwag mo na akong kulamin. Kinukulag ko. Yes, salamat. Thank you so much. Bye-bye.